Yes ka? Ja, check natin ha. Sige, go. Hi. Eto. Jessa-san. Hi. Denki wa eigo de nan desu ka? Light or electricity. Light or electricity? Paki-check ang sagot nyo ha. Ja, eto Maria-san. Hi. Nansay. Ang buot ang makatubag. Nansay? Ano sa English ang nansay? Nansay, how old? Very good. How old? Grabe. Ang ina, genius talaga Hindi ba? na matandaan ko, sir. Ja, Marlon-sang. My God. Marlon-sang. Hi. Byoen wa eigo de nan desu ka? Hospital. Hi, very good. Hospital. Ja, Judy-sang. Hi, Sensei. Hi. Sige, basahin mo tapos sagot sa English. Minsan, all of you or everyone. All of you or Tapos ikaw. everyone. Hi, very good. Hello. Ja, Tsugi, eto Teresa-sang. Hi, Sensei. Hi. Watashi tachi. Dito pa muna sa Watashi. Hi. Guminasay, guminasay. Ay. Watashi ay. Hi, arigatou gozaimasu. Very good. Ja, eto sino pa nga hindi ko natawag? Si Rachel Sang. Rachel Sang. Hi. Hi. Hi, Rachel Sang. Watashi tachi. Watashi tachi. Hi. We. Very good. Ja, Jessa-sang, balik sa'yo ulit. Hi. Tandaan yung kasunod nyo ha. Meshi. Meishi. Meshi. Business card. Hindi siya May ha, hindi siya Meshi. May. Di ba may I yan? N-E-I. Meishi. Meshi. Hi. Business card. Business card. Ja, Ano daw? business card. Ja, Tsugi. Tsugi, Maria-sang. Hi. Ano nga ulit to? N man yung katapusan man? Hindi. H yan. Ay, sorry. Sorry? Hon. Hon? Book. Book. Very good. Sus. Sasigan eh. Tama ba? Oo. Uy, nisulod sa akong utok. Imagine. Basta pa ulit-ulit. Ja, ito, Marlon-sang. Hi. Nihongo. Japanese language. Very good. Ja, Tsugi. Okay. Watch or clock? Very good. Ja, Tsugi. Tsugi. Notebook. Packet, notebook, di ba? Pack notebook. Very good. Ja, Tsugi. Tsugi. Ito, Teresa-sang, di ba? Warimashita sensei. Sa'yo na ito. Tacho. Hi, ja, ito, Rachel-sang. Hi. Hi, Rachel-sang, makinig kung sino sinundan nyo. Like
Ah. Be attentive ha. Hi, Ja. Kahit po yung company employee. Very good. Ja, sige. Sige, Jessa Sang, ikaw na ulit. Tandaan yung kasunod nyo. Ay, ako. Ay. Tapos student. Very good. Sige. Maria Sang. Hi. Hi. Ano to? She, muna. Kiyoshi. Pagbasa niya sa... Kiyoshi. Sorry? Kiyoshi. Di ba Kyo yan, ganyan, oh? Kyushi? Oo. Q-Y-O. U. Tama? Oh, K-Y-O, tapos U. Tapos she, di ba? Tika muna, sir. Wala. Hindi ko siya matandaan. Ano sa vocabulary. Kiyoshi, ibig sabihin is Oh. teacher. Teacher. Or, teacher, Sorry, teacher. sorry. Teacher. Teacher. Sorry. Hi, Ja, sige. Sige. Marlon Sang. Ay, hindi. Hi. Game ko eh. Bank employee. Hi. Sige. Dare. Very good. Ja, sige. Kaban. Bye. Very good. Sige. Sige. Sino kasunod ni ano? Ni Juji Sang? Teacher. Teresa Sang? Warimasta sensei. Kaban. Okay. Ja, sige. Rachel Sang? Ay, si Rachel. Rachel Sang? Hi. Hi, paki-memorize ng sinusundan nyo para hindi tayo paulit-ulit. Sino gani ang gisundan ko? Oh, yun nga, sinabi ko na kanina, di ba? Si Teresa ang sinusundan mo. Ja, Rachel Sang. Teresa. Hindi ako sure if Kisha, Kasa? Ki, Ki ba ito? Basahin daw. Ki ba ito? Ka, di ba ito? Ka? Parang ra. Ka. Kasa. Sa, di ba yan? At saka ka? Kas, Hi, kasa. Ano sa English? Ano nga ulit yung kasa sa English? Umbrella. Umbrella. Very good. Ja, sige. sorry. Kagi. Hi. Ke. And then, Ki. Hi. Sige. Hi. Tama ba? Ako bang sunod kay Hi. Jessa? Hi. Pakibasa. Okay. Ichun? Pakibasa. Ay. Tama ba? Kasi yung nauna eh. Inpitsu. Tama ba? Di ba? Ay, impitsu. Wait lang. E-N. Oh, sorry. Impitsu is, wait lang sir. Pencil. Hi. Very good. Hi. Sige. Next. Marlon Sang. Sinong kasunod sa akin? Si Marlon Sang? Igo. Last na ito ha. Sige, Marlon Sang. Igo. English language. Hi, very good. Ja, sige. wala kasi akong answer. Iso. Iso, chair. Ja, sige. Pwede.
Tsugi. Desk. Hi, very good. Desk or Well, table. Yeah, tsugi. Newspaper. Shinbun, newspaper. Very good. Yeah, tsugi. Shinbun newspaper. Hi. Ano nga ulit yan? Jessa-sang. Nasa, Hi. Jesus sang daw. Hi. Gigacha. Automobile. Or car. Ba? Hi, tsugi. Ano to? Hi. Ako ata. Ay, tama na. Maria-sang. Hi. Ata. Sorry, Bingo. Hindi. Maria-sang. Maria-sang. Ako ata. Yeah, Maria-sang. Hi. Ano nga, parang yung huli is shoe eh. Tama, shoe. Tissue paper. G-show. May word ba na G-shoe? G-show? Oo, di ba hiragana ito, G, di ba ito? Wait lang, sir. G-shoe, Dictionary. Yeah, tsugi. Okay. Ay, dili ko. Dictionary din. Tsugi. Mark Sang. Magazine. Ano, pakibasa ulit? Zashi. Magazine. Very good. Wow. Yeah, tsugi. Tayo. Galing. Tayo. Very good. Yeah, tsugi. Tita, doctor. Hi, very good. Tsugi. Tita, santega. Tsugi. Shain. Employee. Hi, very good. Yeah, tsugi. Shain, employee. Next. Jessa-sang. Sensei. Hi, makinig. Ikaw na sunod. Structure. Hi. Hi, pakibasa. Sensei. Instructor or teacher. Instructor or teacher. Yeah, tsugi. Oh my God. Hi. Hi. Ako ba ang sunod? Hi. Tama? Hi. Ano na Pakibasa. yung huli? Dachi. Tama? Daigaku. Daidako. Ay, sorry since hindi ko matanda na nung meaning. Oh, kahit hindi nyo matanda ng meaning, dapat mabasa nyo na ito. Kahit hindi nyo alam yung English, dapat mabasa nyo na ito. Okay. Daigaku, ibig sabihin, university or college. Okay. Hi. Suggestion ko ha, memoryahin nyo talaga yung hiragana kasi useless talaga ang ito. Pag hindi kailangan talaga. Useless talaga ituturo ko. Useless talaga ituturo ko. Totoo, sir. Hi, Jat, sige. Totoo. Review tayo. Okay. Kahapon natapos tayo dito sa kono, sono at saka ano, di ba? Ja, dito tayo natapos kahapon. Review tayo. Yung kore, sore, at saka are, saan nga ito ginagamit? Object. Sa object at saka tao. Mali. Object Ay, only. object lang. Object lang. Aha. Ang kono, sono, at saka ano? Saan pwedeng magamit? Sa object saka sa Person. object. Object at saka sa person or Tao. tao or animal. Pwede yan siya. Okay. Ja.
Ano nga sa English itong kore? This. This. Kore. That. This. Kore. This ba? This. Ang sore is yon yung, ano yung sore? Ano is that? That. That. Ang are is, Naku. That. that over there, yung malayo. Over there. Ulitin ko, ano nga sa English ang kore? This. This. Ay sore? That. That. Yung are? That. Over there or that. That pa rin pero over there. Very good. Ja, ito. Kuno plus noun. Ano nga sa English ang kuno? This. This pa rin. This. Diba sabi ko, pareho lang yan sila. Pero mas specific lang ito. May noun. Kuno, kabang. Example dito sa number, ito, tingnan. Kore. Tinuro nyo lang, kore. Pwede rin sabihin natin, kuno kabang. Mas specific. Nilagyan niya ng noun. Kuno plus noun. Suno plus yung noun, yung tinuturo nyo. Ano plus noun, kung ano yung tinuturo nyo. Sabihin nyo. Naintindihan ba yan? Hi. Sige daw, may tanong pa ba dito? Wala na? Or may ano pa kayo dito? May konting i-review natin konti. Sige, sir. Sige. Ay, So, eto. Dito na lang sa akin na lang. Ay, eto makinig. Eto. babalik ka na naman sa... Sige, ang ulo ko ay. Hay, nakikita ako minasang? Minasang nakikita ako? Hay, review tayo sa kore, sore, are, at saka sa kuno, sono, ano ha, review lang ito. Ja, ito, pag hinahawakan ko, kore. Tama, mali. Tama. Kuno, ballpen. Tama, mali. Ulitin ko ha. Kore, kuno, Sir, ballpen. naglalag. Pag hinahawakan ko or malapit sa akin, di ba? Yung kore at saka kuno yung malapit sa akin. Kung ako yung nagsasalita. Ulit. Kore, Oh. kuno, ballpen. Pareho lang. Ilalagay ko ang ballpen Kore, dito. kono, ball. Ilalagay ko ang ballpen dito. Sore, ibig sabihin malayo sa akin. Sore, pag tinuturo ko, sore, ibig sabihin that. Hindi ko naman pwede sabihin na this, tapos tinuturo ko, di ba? Sore, or, sono, ballpen. Okay, nakuha? Opo, sir. Ang are is yung malayo. Example, may kasama ako, nag-uusap kami, tapos malayo yung ballpen. Are, or, ano, ballpen. Hay, nakuha? Hi. Ja, Maria Sang? Maria Sang? Hay. Kore. Hi. Kore wa nan desu ka? Koriwa ballpen. Sore wa ballpen des, di ba? Kasi malayo sa iyo, di ba? Kung kore, ibig sabihin hinahawakan mo ballpen. Ako yung may hawak, di ba? Sorry. So ulit. Mali. Ulit. Ate, check ka, tingnan ka sa video ha. Tingnan ka sa video. Sa screen. Ja, sore wa nan desu ka?
sorry wa, ballpen, Ballpen, des. bakit nagahang? Tama. Ballpen des. So, yun nga, sabi ko sa... Very good. Tama yon. Ja, Sorry, ulit. ballpen des. Hi, Tama? very good. Ja. Nagahang. Ate. Wait lang. Hi, ate. Ate, isa pa. Ja, koriwa, nan desu ka? Question mark, di ba? Oh, di ba? May ka, di ba sa huli? May Koriwa. ka. Koriwa, nan desu ka? Hi. Koriwa, ballpen, ja arimasen. Mali. Ay, sorry. Di ba ang tanong ko, di ba? Koriwa, nan desu ka? What is this, di ba? Kung sa English, what is this? So, ang dapat ang tawag mo, what is this? That is a ballpen. So, paano sabihin ang that is a ballpen? Dapat sorry. Dapat ulit. sorry wa, Sorry, wa? sorry wa, ballpen, ja arimasen. Bakit ka mag-ja arimasen? Hindi ba ito ballpen? Sorry, wa? Ay, salungan siya. Sorry. Ulitin ko ang tanong ko, makinig sa tanong ko. Sa tanong ka makinig. Kore wa nan desu ka? Sorry wa, ballpen des. Very good. Ja, ulitin ko. Ja, Okay. sorry wa nan desu ka? Sorry wa, ballpen des. Very good. Ate, Hi. kore wa inpitsu desu ka? Hi. Sorry wa, wait. Hi. Sorry wa, inpitsu ja arimasen. Tama na yung sa last, pero mali yung response mo. Di ba pag nag-a-agree ka, hi ang gamiton. Ang gagamitin. Pag hindi nag-a-agree, ano? Eye. Iye. Oh, ulitin ko yung tanong ko, kaya makinig ka sa tanong ko. Ulitin ko ha. Ja, kore wa inpitsu desu ka? Iye. Sorry wa, inpitsu ja arimasen. Very good. Okay, klaro na yan? Opo. Okay. Hi. Ja, sige. Tapos na tayo dyan ha. Sige, sir. Sige. Go. Tapos na tayo sa kono, sono, ano. Dito tayo sa sodes or... Ano? Number 3 tayo. Sodes or soja arimasen. Sodes or soja arimasen. Sa English, yung sodes ay yes, it is. Ang kabaliktaran naman ng sodes ay soja arimasen. No, it's not. Kung sa English. Di ba ang kabaliktaran ng des is ja arimasen? Di ba? Naturo ko na yan? Oo. So, ganito. Ano nga sa English yung sodes? Ano sa English? Yes, it Yes, it is. Yes, it is. Ang soja arimasen is no, it's not. Di ba? No, it's not. So, kabaliktaran niya. For example, sore wa telephone kado desu ka? Is that a telephone card? Ang response niya, hi, so des. Ibig sabihin, nag-agree siya, di ba? Yes, it is. Yan yung maiksi na sagot. Hi, pag nag-agree ka, hi, so des. Di ba yung kanina sagot mo, ate? Di ba, ate, sabi ko sa'yo, kore wa ballpen desu ka? Di ba ang sagot mo? Sorry wa ballpen desu. Tama?
pwede ka rin magsagot ng hi, so des. Kasi nag-agree ka. Okay. Pwede rin sagot, yes, it is. Ibig sabihin, yes, it is. Yes, ballpen na siya. Okay. Di ba? Nagets nyo? Hi. Opo. Pag nag-agree, hi. Pag disagree, yeah. For example, number 2. Sorry wa, telephone kado desu ka. Ibig sabihin, is that a telephone card? Pero, pag hindi telephone card, anong sasabihin? Iye. Iye. So, ja, arimasen. Iye. So, ja, arimasen. No, it's not. No, it isn't. Nakuha ba yan? Ang so des at so ja, arimasen? So des and so ja arimasen. Mm. Yes, it is and no, it is not. Yes, very good. Eto, ne. Ja, Maria Sang. Sulod, sir. Maria Sang? Maria Sang? Eto. Sorry, sir. Korewa in pitsu desu ka? Iye. Iye. Tama. Sige. Iye, sorry wa. Iye, sorry wa des. Sige, mas. Bago na natin tinuro. Iye. So, ja, arimasen. No, it's not. Ay, sorry, nawala. Ano pala yung tanong ko Sorry, sa'yo? sorry. Ano yung tanong ko sa'yo sa English? Korewa in pitsu desu ka? Ano sa English to? Is this a ball pen? In Ganon? pitsu? Ano nga yung in pitsu? Pencil. Oh. Korewa in pitsu desu ka? Iye. Sorry wa ja arimasen. Iye, so, ja, arimasen. Sorry. Hindi ka na So, ja magsure, arimasen. hindi ka na magsure, hindi ka na mag-are, hindi ka na magkore. Okay, Iye, okay, so, ja, arimasen. So ja arimasen. Ja, Jessa-san. Hi. Sorry. Korewa denwa desu ka? Iye. Soja arimasen. Very good. Ja, korewa kagi desu ka? Hi. So des. Very good. Ja, Rachel-san. Ang galing. Rachel-san? Hi. Hi. Korewa cellphone desu ka? So. Korewa cellphone desu ka? Wait lang. Hi, Cory wa cellphone des. Chigaimasu. 'Di ba? Sa rules natin dito. Gomen. So des ka. Eto. So, pag nag-agree, 'di ba? Hi, so des. Tama? Hi. Pag nag-agree, hi, so des. Pag hindi ka nag-agree, iye, so ja arimasen, 'di ba? Ja, Rachel-san. Hey. Rachel-san? Hi. Korewa cellphone desu ka? Ano sa English yung tanong ko? Is this a cellphone? Korewa cellphone desu ka? Is this a cellphone? Iye. Soja arimasen. Soja arimasen. Very good. Iye, so ja arimasen. Kasi hindi naman ito cellphone, di ba? Oo. Yes, Tama. wallet. Oh, ito Rachel-san. Korewa saifu desu ka? Saifu ibig sabihin is wallet. Korewa wallet desu ka? Hi. So des. Hi, so des. Very good. Ja, any question? Marlon-san? More sample, sir. Try mo nga ulit. Marlon-san? Kuha ko na. Marlon-san? Kailangan ako na i-print Hi, ako. Jose. Talaga ba? Hi. Marlon-san? Makinig. Hi. Hi. Watashi wa
sensei desu ka? Hi. So then. Ulit sir, kayo na po. Watashi wa sensei desu ka? Hi. So, yes. Very good. Hi. So desu kasi? Watashi wa sensei desu ka? I am a teacher. Kung agree ka, hi. So desu, di ba? Tama? Ja, Marlon sang. Marlon sang? Hi. Hi. Watashi wa gakusei desu ka? Iye. So, Jari kasi. Ibali ka, bantay lang ka dun. Iye. Marlon sang? sir. Ayun. Watashi wa gakusei desu ka? Pag magaling ko sa'yo. Iye. So, jari masin. Very good. Ano sa English yung question ko? Ay, Sir, are you a student? Am I a student? Tama? Hi, Ja, Marlon sang. Hi. Anata wa gakusei desu ka? Hi. So, this. Hi, so des. Anata is, ano sa Nihongo ang anata? You. You. Diba? You ang anata. Ang I is watashi. So, anata wa gakusei desu ka? Are you a student? Pag estudyante ka, hi, so des. Pero pag hindi ka estudyante, ang reply mo, iye, so ja, arimasen. Nakuha? Okay. Oo. Hey. Hi. Hi, ja, eto, sino pa? Sino pa gusto yung matanong? Eto, Juji-san. Sir. Juji-san? Juji-san? Hi. Hi. Eto, Joji-san. Anata wa dokshin desu ka? Dokshin, ibig sabihin single ha? Anata wa dokshin desu ka? Iye. So, Jari. Very good. Iye, soja arimasen. Patay ka kung pag sinabi mong hi, so des. Magbuwag yun. Buwag yung dira, kalit. Hi, nakuha na yung so des. Magbuwag sila sir nang among ka sir. Hi, Sensei. Nakuha? Ang sudes is agree. Oh, if nag-agree ka, or ang reply mo, hi, so des. So, that's. Kung hindi ka nag-agree, iye, soja, arimasen. Sang Arabic naman taan ni oy. Okay na ito? Hi. Or isa pa example? Sige, go na. Or isa pa example? Another example sir. Sige. Ate Maria. Ate Maria. Ako na po. Sige sir, go. Hi, kore wa cellphone desu ka? Hi. Kore wa cellphone desu ka? Hi. Hi. Cellphone. Ay. Hi. Cellphone desu. Hi, so des. Di ba? Ay, sorry. Di ba dito pa tayo sa so Pinag-agree, des okay. at saka sa arimasen. Kung sa tingin mo cellphone ito, hi, so des. Ulitin ko. Ito, ate, tingin Sir, sa wala ka ano? namang screen. Ha? Wala kang nawong ba? Asa naman imong ano? Okay, nakita na? No. Sige, sir. Okay na? Okay na? sir. Okay na. Ja, Good. ate, kore wa cellphone desu ka? Aha. Iye. Iye, suja arimasen. Very good. Ja, kore wa boropen desu ka?
Hai. Boropin desu. Hai. Su desu. Hai, so des. Su desu. Hai, ja, nakuha niyo na yan, no? Opo. Hai, ja. Sige. Teka lang ha. End ko yung call ha. End ko muna yung call. Ano gamit yan? Hi. Ja, dito na tayo. Ito medyo mahirap-hirap to. Hi, makinig minasang ha. Ito dito na tayo. Tapos na tayo sa so des at saka ja arimasen. Ano nga sa English yung so des? So desu agree. Aga-agree. Yes, it is. So ja arimasen? No, it's not. Not. No, it Okay. is not. Ja, sige. Dito naman tayo. Nakikit. Ay, ito. Wait lang ha. Hi. Nakikita yung screen? Hi. Dito naman tayo. Sa noun 1, no. Noun 2. No, di ba ito ang basa? No, di ba? N-O. Ay. Sa N na row. No. Noun 1, no. Noun 2. Ibig sabihin niyan, ibig sabihin ito na pattern is of sa English or belongs to or own or made in. Ito medyo mahirap to. Pero makinig ha, makinig. Example, noun 1, no, noun 2. Example, watashi wa Fuji daikaku no noun. Anong noun 1? Fuji daikaku no gakusei desu. Gakusei ang noun 2. I am a student of Fuji daikaku. Fuji University, Fuji Daigaku. So, ibig sabihin is belongs to, own, at saka made in. Yan yung tatlo na tatandaan nyo sa no. Belonging, ownership, at saka kung made in. Ulit, example number 1. Watashi wa Fuji Daigaku no gakusei desu. I am a student of Fuji University. Tatoiba number 2, example number 2. Watashi wa Toyota no shain desu. I am an employee of Toyota. Nakuha? Yung no, parang of or kung saan siya na belong. Third example. Tanaka-san no kabang. Ano nga yung kabang? Bag. Bag. Tanaka-san no kabang. Ibig sabihin, Mr. Tanaka's bag. Ibig sabihin yan, ownership. Example, Tanaka-san no kabang. Watashi no kabang. Ibig sabihin, my bag. Maria-san no cellphone.
Maria sang no denwa. Maria sang's cellphone. Parang ano yan siya sa English, yung parang may apostrophe god tapos S. Wait lang ha. Paano natin ito explain? Dito tayo sa note. Ulit. Gomen. Noun 1 wa, noun 2 ha. Ay, noun 1 no, noun 2. Noun no, noun to. Ibig sabihin nito, pag may ganitong pattern, pag may no, tatlo ang ibig sabihin. First, kung saan siya na belong. Second, ownership. Ownership. Third, is made in. Example natin sa belong. Belong of or belongs to ha. Example natin sa belongs to is ito, number 1. Watashi wa Fuji Daigaku no Gakusei desu. I am a student of Fuji University. Estudyante daw siya ng Fuji University. Estudyante siya na belong sa Fuji University. Hindi naman natin itong masabi na ownership ito. Na ownership, di ba? Belonging ito, belongs to. Example number 2. Watashi wa Toyota no shain desu. I am an employee of Toyota. Ibig sabihin is employee daw siya ng Toyota. Siya ay employee na nabilong sa Toyota Company. Parang ganyan. Company. Oo. Belonging yan. Kung para hindi kayo malito, pwede nyo siyang gawin sa English of. I am an employee of Toyota. I am a student of Fuji Daigaku. Okay nyo na. Nakuha nyo na. Ulit ha. Ulit. Para hindi kayo malito, nakatingin kayo sa monitor. Hi, example. Hi. First example ng no, kung sa English is of. Watashi wa Fuji Daigaku no Gakusei desu. I am a student of Fuji Daigaku. Nakuha? Hi, example, kayo. Wait lang ha. Example kayo, MLE man kayo na estudyante, di ba? Example, si Maria Sang. Maria Sang wa MLE no Gakusei desu. Maria Sang is a student of MLE. Example number 2. Watashi wa Toyota no shain desu. I am, makinig ha, I am an employee of Toyota. Nakuha yan? Sa of? Hi. Yung first, tatlo kasi ito, tatlo. First is belongings, belong to or of. Isa lang yan siya, of or belong to. Second, the meaning niya is owns. Ownership. Example, Tanaka-san no kabang. Bag, pwede natin sabihin bag of Tanaka-san, di ba? Or, Tanaka-san no kabag, Mr. Tanaka's bag. Ibig sabihin, ownership. Yan yung ibig sabihin ng second na noun, no, noun. Ang third,